everyone! We're on our way to the bathhouse and experience namin magpa-scrub and magpa-massage with the authentic Georgian bathhouse. Yeah, so it's 8 in the evening pero maliwanag pa rin siya and medyo malamig na siya compare kanina, medyo mainit. See you in a bit. Hi, we're now here at the number 5 bathhouse and pasok na kami. So sarado sila and wala silang vacant and hi! 10 p.m. 10. What's the name? My name is Bat Yeah. Erekle. Erekle. Good. Your name? My name is Ayran. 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 Ayran English, Russian Ira. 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 I am boy or girl? Boy. Good. Andito na kami ngayon. Try na namin ang Georgian Sulfur bath. Wow. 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 So, hindi kami makababa kasi sobrang init niya. Sobrang init. After this one is mag-scrubbing and massage. Ganyan-ganyan lang kami. Hindi na kaya, pero kung kaya ko. Alam mo hot water. So, napagsaraduhan kasi kami ng lahat ng bathhouse kanina. So, ito na lang talaga yung bathhouse pwede sa amin. So, ito na. Pinupush na namin talaga siya. Ito na siya. Siyempre, kahit ang may itlog dito, Noma pa rin tayo. Noma lang ng Noma. Cheers! Gamar Diyos! Gamar Diyos. Medyo, ayun na naman. Wow. Anong tawag doon? Sa mausok? Steam. Ayun, steam. Bobo lang. Sabi ko sa'yo, bobo lang. Yan talaga. Kuha ko yung phone ko dito. Kasi I need to enjoy my bath. Wow. Grammar Diyos. So, ayun na nga. According to legend, Wow. isa daw ang hari na nagbato ng ibon. Naghunt siya. Nag-hunt siya. Tapos, meron siyang nahunt na ibon at nalaglag sa tubig ng mga sulfuric na ito. At naluto yung ibon. So naisip niya na tayuan ng city around the Anong niluto? Tinolang manok. Yun. So, how's your experience? Very nice. Very nice. Wow. So, Hindi ko alam na I didn't know I was so dirty. yeah. Nakakahiya. Taong grasa pala ako. So ngayon, malinis na siya. Pati pagkatao niya, malinis na. Naging parang ng pangalan. Sana lang malinis na yung pagkatao mo. Yun, siguro 1 kilong libang yung natanggal sa'yo. Ang payat mo na, 1.5. promise. Ang payat na niya, guys. Nag-lose ako ng 5 kilos. Yun. So hinintay namin yung friend namin isa na matapos. Then after nun, ako na. Gamar Diyos. Gamar Diyos muna tayo. Gamar Diyos. Gamar Diyos. Dapat tanggalin kasi yung alahas. Yung silver ko naging gold. Alam niyo yung mga silver niyo dito. Magiging gold siya. Ito, tinan mo, yung beer kanina silver yan, ngayon gold na lang siya. Wow. Pa-request ng song. What song? Never Too Far by Mariah Jim Carrey. Wow. Taas naman din. Hindi. May echo hindi. May assist. Anong umpisa na? Baka yun agad. Never Too Far.
Umpisa nga. Hindi ko alam ko na, be. Chorus na lang, kaya mo yan. You with me till the bitter end. Moira ba? Hindi ko na alam. Chorus na nga. To be brave enough to love again. A place in time still belongs to us. Wow. Stays beside in my mind, in the memory that is solid. Oh, ang ganda na isa pa. Isa pa. Oh, Penoy balon, never too far away. Hindi ko kaya ikaw na, Ben. Never too far away. One bit of yesterday, 'cause I learned that. Cause I learned that. Wow. Never too far away. I won't let Bebe, ako. Lip-sync. Won't be every yesterday, 'cause I've learned that a place in time still belongs to us. Wow. Stay inside in my mind. Ano po? the memories that is solid. In the memories there is solace. Wow, never too far away. A few moments later. Babe, nakakapayat siya. Oh. Tagilid, be. Huminga ka, be. Lumaking, be! Wala! Ang baho! Isa pa, tinga. Inhale. Exhale. Guys, I recommend the Sulfur bond for everyone who is visiting Georgia. Napaka-saya niya, although wala naman masyadong nakuhang libag sa akin. Kasi nga napakalinis ng pagkatao ko, ay napakalinis ng budhi ko. Ewan ko na lang sa mga friends ko dito. Wow, grabe ka. 1 kilong libag at 1 kilong libag. Yun. Tinatamad po yung gumawa sa kanya. So pag ganun talaga, kahit namumula-mula na ako, wala talaga libag na nakuha. Ewan ko lang. Pero kasi yung eggs ko hindi naman niya kinuskos. Baka libag to. So, yun lang. Sobrang ganda niyang experience and ang saya. Wow. Nagulwal doon, di ba? Tinatamad lang yung nag-ano sa kanya, gumawa sa kanya. Lasing kasi. Okay, so uwi na kami ng bahay kasi tomorrow maaga pa kami. So, Hi. hi, so this is my fifth kinkali or 6. This one is kulang siya sa herb and puro meat siya. Total beef kinkali naman siya, so beef kinkali lang siya. Anong herb ang kulang, Bes? Pero pala siya, sa unang kagat wala, pero meron siyang herb. 1 out of 10. Rate your King Kali. 7. 7. May winner ka na ba? Wala pa. Dun sa maarting waitress, ayaw mo dun. 8 yun. 8 yun, masarap yun, Bes. Oo, pero 7. Pero lang. Gusto mo kumain ka na. Malilate na tayo. So, we are done with our sulfur bath. And we're going home now because tomorrow is a new day to us. Early call time na naman kami dahil pupunta kami sa Kutaisi. Sarap talaga ng bath namin.
Doggy, doggy. Yak, hindi naligo. Wala naman, fingers lang. Siya may kikis niya. Paano siya? Belly rub. Sige, paahin mo na lang kasi madami. Butya, butya, butya. Butya, butya.